Welcome to No Inside Gadget channel. This is No Inside Gadget Review, Demo, Sound Check and Physical Checking. Pa-review po ng Soclepel, tapos po teardown at sound check. Naka-subscribe ako at lagi akong nanood ng videos niya. Pa-shoutout na din po. Shoutout sa'yo, Joselito Tagaytay, at ito ang iyong request. Wala akong makita dito sa shop, kaya umorder na lang ako dito sa Lazada. Ayan, makikita mo rito at binuksan ko na sa kahon niya ang Soclepel Model KU898. Like and share. Let it unboxing. What are inside a box? Nagre-request po sila ng Bluetooth speaker at ito. Oh, tingnan ko nga. Ang price nito ay makikita dyan sa pin comment section sa baba. At narin din ang link kung saan ko binili. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe at mga bumisita sa aking channel, sa aking mumunting channel. At kahit papano ay ako ay nasiyahan, kahit kokonti lang aking viewers ay nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat. Let it unboxing. What are inside a box? Oh, talaki ba yan? Ang cute niya. How about the specs? At ayan, makikita nyo sa screen sa kanyang kahon ang kanyang mga specs at features. Can I see function of panel control? Sa unang bukas niya, ito ay naka-Bluetooth. Ayan, Bluetooth yung pinakang default niya pag pinower mo. Pag i-FM mo, ay pindutin mo itong mode. Itong pindutin mo, ayan. FM mode. Ayan, at ang paglipat ng channel, kailangan mo lang ito. Paisa-isa lang ang pindot. Ayan, nababawasan yung makakapili ka na kung anong istasyon. Kung nahihirapan ka naman pumindot, gumamit ka lang tayo na remote. Ito, pinakang fast forward niya, babago, para mabago yung kanyang. Ayan, pwede mong steadying pindot para mag-scan na siya. Ayan, nag-i-scan siya. Pindutin mo para steady. Wala ba talaga? Ayan, medyo malinaw naman siyang O emosyon? malinaw naman ang sagap niya. Makikita nyo wala naman siyang ilaw-ilaw sa paligid, wala siyang RGB. Talagang common lang siyang gamitin na pocket radio na may mic, may line out. Kung gusto mong isaksak sa malakas-lakas na speaker, kailangan ito, gagamit ka ng line out. At itry natin itong mic niya. Ito siya, bali sasaksak mo sa line mic. Ayan. Then ayun, medyo tumutunog na. Ito yung echo, ito yung volume. At try natin magsalita di gamit itong mic niya. Hello mic test. Medyo malakas din siya. At pag binulyum pa natin, hello mic test. Hello. Ayan siya. Let's sound check. Ito siya guys, try tayo ng sound check niya. Test mo Autoplay na rin siya, karamihan pangkaraniwan din, kagaya ng mga ibang Bluetooth. Saksak nyo lang yung USB. USB driver mode. Ayan. Right channel. Kailangan nyo lang bigyan ng todo volume. Tingnan natin. Okay guys, at yun ang sound check niya. Okay, dito tayo sa sukat niya. Ayan lang ang sukat niya. Isa siyang, ayan, Oh, talaki ba 5 yan? inches. 5 inches lang ang laki niya. At yung taas niya ay 4 Patingin nga. inches. 4 inches lang. Ayan, maliit lang siya. Talagang pang pocket Bluetooth speaker siya na mayroong mic na maliit na sinusuot sa ulo para kung ikay teacher o nagsasalita, nagtuturo ka sa isang eskwelahan o nagtitinda ka ng balut, ito, pwede nang gamitin to kasi hindi mo na kailangan sumigaw dahil dito lang, makapagbibigay na ng dagdag lakas ng iyong boses. Kamusta kayo dyan? O, diba? Ayan yung pinaka-mic na malinaw naman. Okay, pare. So, wala na akong makikita pang ibang pwedeng i-review rito. Ito yung pinaka-remote niya. Wala rin masyadong pinagkaiba sa pangkaraniwang Bluetooth speaker. Okay, naipakita ko na lahat. Dito na lang tayo sa nire-request ni subscriber. Ang i-tear down daw ang loob at gusto niya makita ang loob nito. Okay? I-tear down na natin. Mag-subscribe kung hindi pa. Like and share. Makakatulong ang impormasyon na screenshot at video sa mga gustong malaman ano ang nasa loob nito. Ito ang No Inside Gadget.
Umaasa ako na nakapagbigay impormasyon sa teardown, magbigay tulong at pagkukumpara bago kayo bumili ay nakapagbigay ideya sa consumer. Kung nais mong mag-subscribe, ay pindutin lang ang pulang button at mag-bell na rin. Oh yes, Daddy! Pwede, akin na lang.